Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bargo. Taong 1982. Malidong, Albay. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinata pa lamang si Bargo. Maliban sa pag-aaral, wala na siyang ibang pinagkakaabalahan sa buhay. Kahit papano kasi, may kaya ang kanyang mga magulang, kaya naman hindi siya naging katulad ng ibang bata na kinakailangan pang magtrabaho para mabuhay. Kalimitan, nakatuon ang kanyang atensyon sa pag-abot ng kanyang pangarap at pakikipaglaro sa kanyang mga kaibigan. Dito lang umiikot ang buhay niya, hanggang sa naaksidente sa lupa nila yung tatay niya. Base sa mga kasamahan nito, nahulog yun sa puno ng nyug noong nangunguha sila ng mga kopra. Mataas ang kinabagsakan, kaya naman hindi na yon nakatayo pa. Dagdag pa ng mga tauhan nito na maswerte kahit papaano ang tatay niya dahil sa hindi ito namatay pagkabagsak. Nang marinig nila ang kwento ng lahat, agad naman silang nabahala. Siyempre bilang anak, dali-dali siyang naghanap ng makakatulong sa kanilang ama. Kung kani-kanino na rin sila noon pumunta para ipagamot ito, hanggang sa hindi na nila namalayan na ilang buwan na pala ang nakakaraan pagkatapos nitong madisgrasya. At sa kasamaang palad, sa paglipas ng mga araw na pagbabakasakali nila, unti-unti nang nawawala ang bakas ng pag-asa na kanilang pinanghahawakan. Masakit man itong isipin pero kinakailangan na nilang tanggapin na hindi na nila maibabalik ang sitwasyon ng kanilang ama. Dahil dito, sa halip na pagurin pa ito sa kakahanap ng manggagamot, pinili nilang ibalik na lamang ito sa kanilang tahanan. Nagdesisyon ng magkakapatid na magtulong-tulong sila para maalagaan ito, kaya naman medyo nakumpiyansa rin itong si Bargo. Siyempre bilang panganay, masaya siya na gano'n ang naisip na paraan ng kanyang mga kapatid para makatulong. Subalit, ang paninilbihan nito sa kanilang ama hindi rin nagtagal. Paunti-unti, nanawa na sila sa pagpapalit ng bigkis nitong pinagdumihan at pati na rin ang pagpapaligo rito sa araw-araw. Lahat ng pagmamahal na dapat isinusukli nila sa lahat ng sakripisyo nito, unti-unti nang nawala hanggang sa ang paningin na lamang nila rito ay isang baldado na wala ng silbi sa pamilya. At dahil sa kakulangan ng disiplina, 3 sa 7 niyang kapatid ang maaga pang nagsiasawa. Para mabuhay at makapagbukod, kinuha ng mga ito ang kanilang hati sa lupa at kayamanan nang walang kahit na anong permiso sa kanilang mga magulang. Para sa kanya, pambabastos yun. Pero wala mahal niya ang mga kapatid niya. Masakit man yun para kay Bargo, minabuti niyang umunawa. Naisip niya, hindi ang mga ganoong bagay ang magpapalayo ng loob niya sa mga ito. Marahil kaya lang din nila yun nagawa ay dahil sa malaki ang kanilang mga pangangailangan. Dahil dito, imbis na maglabas ng sama ng loob, mag-isa niyang tinaguyod ang paninilbihan sa kanilang ama. Mahirap man ito nung una, kalaunan medyo nasanay na rin siya. Kapag ka naman tapos na siya sa kanyang mga responsibilidad, pumupunta siya sa bahay ng mga kaibigan nito para magtanong ukol sa mga albularyong makakatulong. Ngunit sa kasamaang palad, di rin naman ito naging madali, gawa ng lahat ng mga kaibigan nito, wala ring kaalam-alam. Bagaman merong nakapagturo sa mga manggagamot na nasa karatig baryo, hindi pa rin ito sapat upang mapagaling ang karamdaman nitong ilang buwan nang iniinda. Dahil sa pangyayaring yan, hindi rin niya maipagkakaila na maging siya man ay papasuko na. Naisip niya na, sa halip na maghanap ng lunas, bakit hindi na lamang siya ang magpalakad sa negosyo nila? Dagdag pa niya na, kung gagaling ang kanyang ama,
Gagaling at gagaling ito anuman ang mangyari. Ang ganoong kaisipan ni Bargo ang nag-udyok sa kanya para ipagpatuloy ang nasimula nito. At sa halip na manatiling nakabantay sa tatay niya, naghanap siya ng mga katulong upang ito na ang mag-alaga habang siya'y wala. Sa mga unang buwan, naging paborito sa kanya. Gawa ng kahit papaano napapakibagayan na niya ang kanilang mga trabahador at negosyo. Ngunit sa kasamaang palad, makalipas lang ang ilang buwan, hindi rin naging epektibo ang ganoong taktika. Yung tatay niya kasi, panay na ang pagrereklamo, dahilan para hindi na rin ito makayanan ng kanyang mga itinalagang trabahador. At kalaunan kagaya ng inaasahan, siya rin naman ulit ang naging katuwang nito sa buhay. Imbis na magtrabaho sa kanilang lupa para kumita, mas ninanais niyang sundin ang pabor na hinihingi nito sa kanya. Bilang anak kasi na nakakaunawa, mas naiintindihan niya ang sitwasyon higit sa kanyang mga kapatid. Isang hapon, habang nakaupo siya sa tabi ng tatay niya, nagkaroon ito ng panahon para makipag-usap sa kanya. Nang mapansin niyang medyo madaldal ito at hindi gaanong iritable, dito niya ito may hinahong kinausap. Tay, ayos ka lang ba? Meron ka bang kailangan? Bungad na tanong niya. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, napahinga lang naman yon ng malalim habang sumasagot. Wala akong kailangan, anak. Sa kalagayan kong ito, ano pa sa tingin mo ang kailangan ko? Ilang araw na akong dinadalaw ng aking mga panaginip. Pwede bang ibalik mo ko sa lugar kung saan ako na-aksidente kamakailan? Malakas ang kutob ko na dito ko makikita ang lunas para sa karamdaman kong ito. Dahil sa sinabi nito, biglaan siyang napatahimik kasi yung pananalita ng tatay niya nakakapanibago. Hindi yun kagaya ng dati, kaya naman naging masigasig siya sa pagtatanong. Ginawa rin niya ang lahat upang magsalita ito ng magsalita para malaman kung saan ito humuhugot ng mga ganoong bagay. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang ilahad nito ang tungkol sa isang bata na tumatawag umano sa kanya sa nyugan. Dagdag pa nito na ito ang makakasagot ng kanyang karamdaman, kaya naman hindi maaaring hindi niya pagbigyan ang gusto nitong mangyari. Pinayuhan din siya nito na kapag tutungo sila sa lugar, siguraduhin niyang papalubog na ang araw tapos wala na roong mga taong umaaligid. Kinakailangan na ganoon ang estado ng paligid upang lumabas at magpakita ang bata sa kanila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, inakala niya na nasisiraan na ng bait ang tatay niya. Subalit dahil sa pamimilit, wala rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Naisip niya na pagbigyan na lamang ito upang hindi na yon mahirapan sa buhay. Marahil kaya kumakapit sa ganoong bagay ang kanyang ama ay dahil sa udyok ng desperasyong makatakas sa ganoong sitwasyon. Pagtungtong ng sumunod na araw, alinsunod sa pakiusap nito, inutusan niya ang lahat ng trabahador na wag na munang lumapit sa lugar na tinutukoy nito. At kahit kailangan nila noon ng tulong, hindi siya pumapayag na may makasama sila maliban sa kanyang ina. Pagpatak naman ng 5:00 ng hapon, dahan-dahan na nilang binagtas ang daan patungong nyugan. Akay-akay niya lang ang kanyang ama hanggang sa marating nila ang lugar kung saan ito na aksidente. Ilang minuto lang ang lumipas. Nang mapasok na nila ito, napansin niya na parang hindi na mapakali ang tatay niya. Kahit hirap na hirap itong kumilos, nagpupumilit talaga itong lumingon upang masilayan ang kagandahan ng paligid. Nang marating naman nila ang puno ng nyog kung saan ito bumagsak, pinaupo niya ito sa harapan ng puno upang masipat nito ang kagandahan ng lugar.
Pagkatapos, itinuro niya ang mga kawayang nagdudugtong sa iba pang mga nyog habang patuloy na kinukwento ang dahilan kung bakit ito nalaglag. May nakapagsabi kasi noon kay Bargo na nadulas ito sa mga kawayan kaya ito bumagsak. Ngunit nang marinig ito ng tatay niya, mariin niya itong pinabulaanan. Ayon dito na hindi totoo ang sinabi ng kanyang mga trabahador. Hindi siya nadulas kaya siya bumagsak, bagkus ay nagpahulog siya alinsunod sa utos ng nilalang na nakita niya sa itaas nito. Pinangakuan siya nito ng kapangyarihan kapalit ng ilang buwan niyang paghihirap. At ang magdadala ng kapangyarihang yon, walang iba kundi ang batang tinutukoy niya. Dagdag pa ng kanyang ama na, sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, mangyayari ang kanilang kasunduan. Nang marinig naman ito ni Bargo, hindi niya maipagkakailang nakaramdam siya ng hiwaga buhat sa mga bagay na sinabi nito. Sa kauna-unahan kasing pagkakataon, narinig niya ang tatay niya na magbahagi ng istorya ukol sa kakaibang hiwaga ng mundo. Pagkatapos naman ng kanilang pag-uusap, wala na silang ibang ginawa kundi ang maghintay. Bawat pagpintig ng oras, nagdudulot ito ng kakaibang pakiramdam sa kanya buhat sa mga bagay na kanyang nalaman. Hindi nagtagal, pagtungtong naman ng 6:00 ng hapon, alinsunod sa sinabi ng tatay niya, may nakita na silang binatang bigla na lamang lumabas sa puno ng nyog kung saan ito nahulog. Taliwas sa mga ordinaryong bata, mapapansin mo sa mukha nito ang kakaibang katangian. Yun bang sa kabila ng itsura nito, parang meron na itong napakalalim na karanasan. At hindi lang yon, matapang din ang tingin nito na animoy nakahanda itong pumatay kung kinakailangan. Paglapit naman ito sa kanila, hinawakan nito ang noo ng tatay niya. Mula sa noo hanggang dapa-dapa, banayad itong hinilot ng bata hanggang sa marating na nito ang mga talampakan. Pagkatapos, bigla nitong kinausap ang tatay niya ukol sa gusto nitong ipagawa. Tumayo ka, Apollo. Ikaw ay pinagaling ng pananampalataya mo. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, biglang umunat ang katawan ng tatay niya. Dahan-dahan na rin itong kumilos hanggang sa makaupo na ito ng mag-isa at kalaunay makatayo na. Hindi naglaon. Paglapit nito sa bata, nakita niya ang pagkuha nito ng punyal na gawa sa purong buto. Dahan-dahan itong nilaslas ang sarili nitong pulso kung saan ang bawat dugong dumaloy dito ay masinop namang sinasalo ng bibig ng tatay niya. Dahil sa pangyayaring yon, sinubukan niya itong pigilan pero hindi na ito nakinig. At sa halip na sumunod sa kanya, sapilitan niya itong tinulak indikasyon na hindi nito gustong magpaawat. Ilang minuto pa ang lumipas nang wala nang lumalabas na dugo sa pulso nito. Doon pa lamang tumigil ang tatay niya. Pagbaling naman nito ng tingin sa bata, taos-puso itong nagpasalamat habang masaya nitong pinagmamasdan ang dahan-dahang pagkaagnas ng buo nitong katawan. Maya-maya pa, nang maglaho namang parang bula ang nilalang, umalis doon ang kanyang ama kasama ng nanay niya. Pinahintay siya nito ng halos kalahating oras bago tuluyang makabalik ang dalawa. Saan man yun pumunta, wala siyang ideya. Magmula noong nangyari ang milagro, bumalik ang estado ng buhay nila. Marami man ang nagtataka sa milagrosong paggaling ng tatay niya, hindi nila yun pinagtuunan ng pansin. Ika nga ng kanyang ama, bahala na ang mga tao na mag-isip kung ano ang nangyari sa kanya. Wala rin itong pakialam sa mga kritiko dahil ang mahalaga rito ay ang kalagayan ng kanilang pamilya at negosyo. At kahit tinalikuran nito ng kanyang mga kapatid,
malugod pa rin itong tinulungan ng tatay niya. Ngunit sa kabila ng ganoong magagandang gawa, meron siyang napapansing hindi kaaya-aya. Kapag gabi, bago magpahinga ang kanilang pamilya, napapansin niya na parang may lakad yung mag-asawa. At hindi lang yun basta lakad pinuno, dahil bawat isa sa mga ito may daladalang matalas na sundang. Bago rin ito lumabas ng bahay, nagtatalokbong ito ng itim na tela na animoy meron itong pinagtataguan. Noong una, inakala niyang wala lang ang mga bagay na nakikita niya, pero sa loob ng 3 gabi niyang pakikiramdam, halos lagpas na ng hating gabi umuuwi ang mag-asawa. At kapag nagbubukas ito ng pinto, nakakalanghap siya ng amoy ng dugo. Napakalakas ng amoy na yon, kaya naman may kutob siya na nakakapit ito sa kasuotan ng mga magulang niya. Dala ng kuryosidad, kahit gulong-gulo ang kanyang isip, nagpatuloy pa rin siya sa pakikiramdam. Hindi niya mawari kung ano ang pumasok sa kanyang isipan noong mga sandaling yon, pero nagkaroon siya ng matinding pagmamalabis na malaman ang totoo. At para magawa ito, kailangan niyang alisin sa kanyang katawan ang mga nararamdaman niyang takot na dulot ng kanyang hinala. Ilang araw din niya itong pinag-isipan hanggang sa makapagdesisyon na siya. Hindi nagtagal, muli niyang pinag-aralan ang kilos ng kanyang mga magulang hanggang sa dumating na ang punto na nalaman na niya kung ano ang kanyang gagawin. Ayon kay Bargo, maraming butas sa kilos ng mga magulang niya, kaya magiging madali na lamang para sa kanya na malaman ang lahat-lahat. Yun nga lang, para magawa ito ng maayos at hindi siya natutunugan, kailangan niyang pangibabawan ng takot sa kanyang katawan. At para maisakatuparan ito, kinumbinsi niya ang kanyang sarili na walang mangyayaring masama sa kanya kahit matuklasan pa ng mga magulang niya ang kanyang binabalak. 2 araw din niya itong itinatak sa kanyang isipan bago niya ginawa ang lahat-lahat. Martes ng gabi, habang tahimik sa loob ng kanilang bahay, nakarinig siya ng langit-ngit ng pinto. Alam niyang paparating na ang kanyang mga magulang, kaya naman di na siya nagdalawang isip pa na gumapang patungo sa may palikuran. Yun lang kasi ang lugar na hindi pinupuntahan ng mag-asawa, kung kaya't naisip niya na ito ang pinakaligtas niyang pagtaguan. Pabor din para sa kanya ang lugar na yon, lalo pat marami itong butas na pwede niyang magamit upang makadungaw siya sa labas ng bahay. Ilang minuto pa ang lumipas sa kanyang pagmamasid, narinig niya ang kanyang ama na nakikipag-usap sa nanay niya. Pabulong lang ang usapan ng dalawa pero nauunawaan niya ang mga paksang pinag-uusapan ng mga ito. Ayon sa kanyang ama, kailangan na nilang maligpit ang kanilang dala dahil kapag naabutan sila ng madaling araw na buhay pa ang mga ito, magiging problema yun para sa kanila. Nabanggit din ito na nakakaramdam ito ng masamang kutob sa panganay nilang anak, kaya kailangan nilang magdoble ingat. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, dali-dali naman itong tumungo sa kusina habang nagsasalita. Ayon dito, wala silang kailangang pagdudahan sa kanilang anak dahil mapapakiusapan nila ito sa oras na dumating na ang kanilang ikinakatakot. Mariin din itong inilahad na mas mainam na pagtuunan na muna nila ng pansin ang kanilang mga dinukot upang payapa silang makapagpahinga sa mga susunod na araw. Dagdag pa nito na hindi nila ito kailangan pang buhayin, gawa ng yung imbakan nila ng mga pagkain. May konting espasyo pa naman para mapaglagyan ng mga karne nito. Matapos nitong makapagsalita, bumalik ito sa labas ng bahay, bit-bit ang sundang na hindi pa nito nagagamit. Ilang metro rin ang layo mula sa bahay nila, bumungad kay Bargo ang 2 lalaki na nakatali sa malalaking tipak ng kahoy. Hindi ordinaryong taling pumulupot sa katawan nila dahil bawat metro ng taling yun may mahabang pako na nakatarak sa kanilang mga laman.
Kalunos-lunos man ang sinapit ng dalawa, hindi niya nakikitaan ng kahit na anong awa ang mga magulang niya. Sa halip, para itong mga berdugong nakatingin dito na animoy mas ikakagalak nila na mamatay ang mga ito. Ilang segundo ang lumipas. Biglang kinalaga ng tatay niya ang isa, habang abala naman sa pag-ahasa ng sundang ang nanay niya. Maya-maya pa, pag-abot naman ito ng sundang, pinadapa nito sa lupa ang lalaki, sabay apak sa likod nito. Sinigurado rin itong hindi makakagalaw ang ulo ng kanilang biktima bago niya ito tuluyang tinaga ng walang patawad. Sa sobrang talim ng sundang, 3 taga lang ang kinakailangan para mapugutan ito ng ulo. Akala ni Bargo tapos na, pero hindi pa pala dahil matapos itong paslangin ng tatay niya, pinatihaya nito ang bangkay para wakwakin ang puwak nito hanggang sa tiyan. Nang kumalat na ang laman loob nito sa lupa, dinakot nito ang puso at magkabilang bahagi ng baga. Habang hawak-hawak niya ito, napansin niya na parang kanina pang natatakam ang kanyang ama. Ang kaso lang, hindi nito magawa ang gusto niya, gawa ng parang hinihintay pa nito ang desisyon ng nanay niya. Paglapit naman ito rito, inilagay nito sa balde ang hawak-hawak nitong laman loob bago ipinasok sa loob ng bahay. Nang marating nito ang kusina, hinugasan yung doon ng nanay niya, tsaka ibinalik sa kanyang ama na malinis na at nakahiwa na sa mga maliliit na piraso. At sa ilalim ng liwanag ng buwan, umupo ang mga ito sa damuhan para pagsaluhan ang inihanda nitong pagkain. Kung titingnan mo ang dalawa, masasabi mong normal ang kanilang ginagawa, pero kapag inunawa mo at pinag-aralan mo ito ng mabuti, dito mo malalamang malayo ito sa ordinaryong ginagawa ng mga normal na tao. Kahit nga nagmamasid lang noon si Bargo, abot langit ang nararamdaman niyang takot. Halos masiraan na rin siya noon ng bait, lalo na nung makita niya ang tatay niya na hinila ang dila ng natira nitong biktima. Sa sobrang lakas ng binitawang puwersa nito, walang nagawa ang kalunos-lunos na lalaki para mapigilan ng paglabas ng dila niya kasama ang sarili nitong puwak. Dahil sa pangyayari, agad na nalunod ang biktima sa sarili nitong dugo. Ilang minuto rin itong nangisay at nagpumilit na humingi ng tulong sa mag-asawa, pero hindi nila ito pinaunlakan. Hindi niya mawari, pero parang ang tingin ng mga magulang niya rito ay mga hayop na normal lang nating pinapatay at kinakain. Matapos ang mga pangyayaring yan, pumasok ang mga ito sa loob ng bahay, bit-bit ang mga karning wala ng buto. Itinago nila ito sa ilalim ng mesa, hindi alintana kung matutuklasan ba ito ng mga kapatid niya kinabukasan. Maya-maya pa, nang akmang papasok na ito sa loob ng silid, biglang napatingin ang tatay niya sa lugar kung saan siya nagtatago. Bargo, alam kong nandyan ka. Lumabas ka na. Mag-usap tayo. Pabulong na wika nito. Nang marinig niya ang sinabi nito sa kanya, dahan-dahan siyang lumabas. Natatakot man, pinili niyang magpakatatag, alang-alang sa sarili niyang kaligtasan. Kahit alam niyang walang gagawing masama ang mga magulang niya sa kanya, hindi niya pa rin maiwasang makaramdam ng takot sa kanyang katauhan. Kalaunan, nang magkaharap na sila, kalmado siya nitong pinaupo sa harapan nito. Mag-iilang segundo rin silang nanahimik hanggang sa dito na magsalita ang tatay niya tungkol sa kanyang mga nakita. Alam kong nasaksihan mo ang lahat kaya wala na kaming dapat na itago pa. Bargo anak, ano man ang nakita mo kanina, kinakailangan namin itong gawin upang kami ay mabuhay. Tanggapin mo na lang ng bukal sa iyong kalooban kung ayaw mong mapahamak kayong magkakapatid.
At sa susunod na mahuli kitang nagmamasid sa aming ginagawa, papatayin din kita. Di ako magdadalawang isip, lalo na sa mga anak kong kagaya mo. Mga matitigas ang ulo, walang takot sa kanilang mga magulang. Hinding-hindi ako manghihinayang dahil alam ko na darating ang panahon kayo magiging tinik sa aking lalamunan. Seryosong wika ng tatay niya, kasabay ng bigla nitong pagngisi na animoy meron itong dalawang katauhan. Nang marinig naman ni Bargo ang sinabi nito, nagdulot yon ng matinding takot. At sa sobrang pagkasindak, hindi niya na nagawang tumitig pa sa mukha ng tatay niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nanatili siyang walang imik, pilit na pinakikaramdaman ng panginginig ng kanyang katawan. Hindi nagtagal, nang wala na itong sasabihin, inutusan na siya nitong bumalik sa kanyang silid. Pagpasok naman niya, dali-dali niyang isinara ang pinto habang napapabuntong hininga ng malalim. Mula alauna hanggang umaga, di na siya nakatulog kakabantay sa kanyang mga kapatid. Pagsikat naman ng araw, agad siyang lumabas para humingi ng tulong sa mga taong malapit sa kanyang pamilya. Hanggat maaari, pawang mga pinagkakatiwalaang tauhan lamang ng tatay niya ang nilapitan niya. Alam niya kasi na maniniwala ito sa kanya, kung kaya't ito ang unang sumagi sa kanyang isip. Kaya naman bago pa sumapit ang 7:00, nasa labas na siya ng bahay nito, matyagang naghihintay sa labas ng taong kanyang hinahanap. Pagsilay niya sa malapit na kaibigan ng tatay niya, agad niya itong nilapitan para ilahad ang kanyang problema. Ngunit hindi pa man siya nakakapagsalita, bigla siya nitong pinatahimik, animoy alam na nito ang tungkol sa mga nangyayari. At sa halip na mag-usap sila sa labas, agad siya nitong pinapasok sa loob, sabay trangka ng pintuan ng bahay. Pagkatapos, pinaupo siya nito sa harapan ng hapagkainan para kausapin. Masinsinan ang nangyaring pag-uusap, kaya naman lahat ng sinabi at naikwento nito sa kanya, naunawaan talaga niya. Inamin din ng katiwala ng tatay niya na alam na nito ang tungkol sa mga nangyayari at naghihintay na lamang ito na merong magsumbong sa kanya. Mariin din itong inilahad, kahit kaibigan niya ang ama nito, hindi niya ito sasantuhin sa sandaling maging salot na ito sa kanilang lugar. Nang marinig naman yun ni Bargo, dito na siya naglakas loob na ilahad ang mga pagbabanta nito sa kanya. Kahit alam niyang hindi maganda ang patutunguhan nito, hindi siya nagdalawang isip na ito ay sabihin dahil sa alam niya na buhay ng mga kapatid niya ang nakataya. Nang marinig naman ito ng katiwala nila, bigla itong napamura. Hindi na pwede yan. Bargo, dumito ka muna at abisuan ko ang aking mga kasama. Huwag ka munang bumalik sa inyo. Kami na ang kukuha sa mga kapatid mo. Wika nito. Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman siya habang nananatili sa kanyang kinauupuhan. Maging siya man kasi, aminado na hindi na niya binabalak pa na bumalik ng bahay nila. Sa sandali kasi na yon ang gawin niya, paniguradong meron na siyang kalalagyan sa kanyang mga magulang. Ilang oras pa ang lumipas. Pagbalik naman ng mga ito, nakalikom na yon ng iilang mga indibidwal. Umabot sa 12 tao ang kasama nito, na pawang mga trabahador lang din naman nila. Pagpasok nito sa loob ng bahay, inilahad nito sa kanya na kukunin na nito ang kanyang mga kapatid. Dagdag pa nito na doon na rin muna sila manirahan hanggat hindi pa tapos ang problema. Nang marinig naman yun ni Bargo, tumangulang naman siya habang nagwiwika dito ng, "Maraming salamat, Manoy Prede. Huwag kayong mag-alala. Lahat ng mabubuti niyong ginagawa sa amin, susuklian ko."
Pagkatapos nilang mag-usap, umalis na ang grupo. Magtatatlong oras din ang itinagal nito bago ito bumalik sa bahay. At nang makabalik na ito, kasama na nito ang kanyang mga kapatid. Matinding takot at pagkalito ang naranasan ng mga nailigtas, ngunit kahit papaano, naging panatag sila dahil nakita na nila ang panganay nila. Gulong-guluman at hindi maipaliwanag ang sitwasyon, nagtiwala sila kay Bargo. Hindi naglaon. Pagkalahad naman niya sa mga bagay na kinakailangan itong malaman, kahit papaano nakaunawa na rin ang mga ito. At pagkatapos ng ganoong pangyayari, lahat ng gusto niyang ipagawa sinunod ng mga kapatid niya. Akala niya kasi hindi na sila babalikan ng kanilang mga magulang, pero nagkamali siya dahil sa pagsapit ng gabi, ginambala sila nito. Lahat ng bahay ng kanilang mga trabahador maigi nitong sinuyod hanggang sa kalaunan natagpuan na nito ang kanilang presensya sa bahay ng pinagkakatiwalaan nitong tauhan. At mula sa lugar na yon, paulit-ulit sila nitong ginambala. Kung ano-ano na ang mga pinaggagawa nito, kagaya ng pagdaan ng mabilis sa bubong ng bahay at paghuni sa lahat ng direksyon. Akala nga noon ni Bargo, mabangis na nilalang ang mga ito, pero ayon sa katiwala ng tatay niya, yun na umano ang mga magulang niya. 3 gabi sila nitong ginambala, kung saan marami sa mga trabahador nila ang bigla na lamang naglaho na parang bula. At habang tumatagal ang ganoong pangyayari, napapansin nila na parang nag-iiba na ang kanilang lugar. Bumibigat ang presensya sa paligid, tapos ang masaklap pa, may mangilan-ngilan ng nagkakasakit. Ang ganoong sitwasyon ang nag-udyok sa mga manggagawa nila para umalis sa kanilang lupa. Yung grupo namang nakikipaglaban sa kanyang mga magulang, nanatili kahit may mangilan-ngilan na sa kanila ang nagkaroon ng matinding pinsala sa katawan. Ayon sa kanya, na dahil sa pakikipaglaban ng mga ito, nagtamo ito ng malalalim na saksak sa katawan nila. Gayunpaman, kahit nanghihina, hindi sila humingi ng tulong. Bagaman kakarampot ang kaalaman ng katiwala nila, patuloy pa rin itong nakipaglaban hanggang sa mahuli na nito ang nanay niya. Alinsunod sa napagkasunduan ng grupo, ginamit din ito ang nanay niya upang bitagin ang kanyang ama. Hindi naging madali ang kanilang pagbubuno, gawa ng naglalakbay ito sa anino. Napakabilis din ito, kaya bago pa man nila ito mapalibutan, marami na sa kanila ang sapilitang napaatras. Mabuti na lang, ginamit ng katiwala nila ang nanghihina niyang ina upang yon ay pasukuin. At hindi nagtagal, dala ng bugso ng damdamin ng tatay niya, lumapag ito sa lupa nang walang kahit na anong emosyong pinapakita. Literal na hinayaan lang nitong pagtatagain ng kanyang katawan hanggang sa maputulan na ito ng pakpak at mga binti. Pagsubasob nito sa lupa, agad itong kinaladkad ng mga tauhan nila at kasama itong isinabit ng nanay niya sa poste para ibilad sa araw. Ayon kasi sa mga nakahuli rito, na ang mga aswang na may kakayahang gumamit ng anino ay mamamatay lamang kapag nasikatan ng araw. Ito ang naging paniniwala ng mga katiwala nila, kaya naman lahat sila napatotohanang totoo talaga ang mga ganoong sumpa. Saksing buhay kasi noon sila Bargo kung papaano maagnas mula sa sikat ng araw ang mga ito. Magmula noong nasaksihan nila ang ganoong bagay, naging maingat na sila sa araw-araw. Hindi man nila mawari kung ano nag-udyok sa kanilang mga magulang para tanggapin ang ganoong sumpa. Alam nila na meron itong malalim na dahilan. At hanggang ngayon pang kasalukuyan, kahit meron na siyang edad, hindi pa rin napapatid ni natitinag ang kanyang paniniwala na totoo ang mga aswang. Gawa ng saksing buhay siya kung papaano naging aswang ang kanyang mga magulang, lalong-lalo na ang kanyang tatay na si
Apollo.